Hey guys! So for today, we are making turon. Ito na yung mga nabalot naming turon. Ito na yung mga naprito. May nakasalang turon na maliliit. Ito yung recipe ng... Susundin sana namin yung recipe na... Ano tawag doon? Turon with rum. O basta yung may rum na turon. But since wala kaming rum, dahil may liquor ban, wala siyang rum. But we have this banana flavor. Gamit tayo ng butter, cinnamon, pineapple juice. Ang wala kami is pineapple essence. Iba pa pala yung banana flavor sa banana essence. But, yeah, so, sugar. Ayun din yung brown sugar natin. Yan. So, tapusin na natin.